Mga idol at kabayan, breaking news! Bangis ni President Trump agad naramdaman ng mga kalaban, inatasan ng bagong Pangulo ng Amerika na maglunsad ng opensiba sa Somalia para tugisin ang matagal nang nagtatagong leader ng ISIS. Isang patunay na hindi nagbibiro ang Amerika pagdating sa seguridad ng kanilang bansa at ng kaalyado nito. 30 mga bagong KM-452 communication van para sa Philippine Navy dumating na mula South Korea. Ito ay gagamitin ng Philippine Navy para mapabilis ang kanilang pagpasa ng mga secured na mga impormasyon sa buong Pilipinas. Barkong pandigma ng Pilipinas nagpakita matapos mamataan ang isang barko ng China Coast Guard na lumapit ng halos 25 hanggang 30 nautical mile sa Occidental Mindoro. Sinusubukan talaga ng China kung hanggang saan ang pasensya nating mga Pilipino. Defense Minister ng Pilipinas ipinaliwanag kung bakit dapat natin ipaglaban na atin ang West Philippine Sea. Pinipilit tayo ng China na umupo at makipag-usap sa kanila pero wag tayong mahulog sa patibong ng China dahil iba ang kanilang sinasabi sa kanilang ginagawa. Sang-ayon ba kayo mga kabayan? President Trump ipinakita ang kanyang bangis isang linggo matapos itong umupo bilang bagong Pangulo ng Amerika. Inatasan ng Presidente ng Amerika ang US-Africa Command na maglunsad ng airstrike upang itarget ang senior leader ng ISIS na nagtatago sa Somalia nitong ika-1 ng Pebrero ng taong ito. Akala ng iba, simple, negosyante at kalmadong tao si President Trump. Pero kapag ang pinag-uusapan ay banta sa seguridad at kapayapaan, hindi ito magdadalawang isip na tapusin ang kasamaan. Sa katunayan, ayon sa kanyang post sa social media, pinagbantaan pa nito kung sino man ang aatake sa Amerika. And I quote, "We will find you and we will blank you." Unquote. Kinumpirma ng bagong Defense Minister ng Amerika na nakipag-coordinate ito sa mga otoridad ng Somalia sa kanilang ginawang opensiba. Ang ISIS ang ikinukonsiderang nangungunang kalaban ng Amerika at ang pangyayaring ito ay mas lalong magpapahina sa kanilang kakayahan. Dagdag pa ni US Defense Secretary Peter Hegseth, hahanapin nila at tutugisin ang sinumang nagbabanta sa seguridad ng Amerika at ng mga kaalyado nito. Super good news naman mga kabayan, mga bagong KM-452 communication van para sa Philippine Navy dumating na mula South Korea. 30 sa mga ito ang posibleng dumating na sa bansa. Makikita sa isang maikling video ang mga KM-452 na para sa command, control at communication ng hukbong dagat ng Pilipinas upang masiguro at ligtas ang ating Philippine Navy. Ito ay nilagyan pa ng mga armor protective system ng isang Filipino company dito sa bansa. Malaking ambag talaga sa depensa ng bansa ang bansang South Korea, Israel, Japan at maging ang Amerika dahil marami sa mga kagamitan ng sandatang lakas ng Pilipinas ngayon ay sila ang sumusupply. Isa ito sa mga proyekto ng bansa upang mabilis na maipasa ang mga impormasyon ng Armed Forces of the Philippines para palakasin pa ang territorial defense security ng Pilipinas. Ito yung mga gamit na wala tayo noon pero meron na tayo ngayon. Sa ibang balita naman, barko ng China, ang China Coast Guard 3301 ang namataan na lumapit sa halos 25 hanggang 30 nautical miles sa Cabra Island sa Occidental Mindoro. Ito na siguro ang pinakamalapit na distansya ng barko ng China sa kalupaan ng Pilipinas na ating naitala simula ng paglapit ng mga barko ng China Coast Guard sa ating bansa. Agad naman nating nakita ang barko ng Philippine Coast Guard, ang BRP Cabra, para i-intercept ang barko ng China. Hindi lang yan mga kabayan. Sa unang pagkakataon, nagpakita naman ang isang barko ng Philippine Navy, ang BRP Andres Bonifacio PS-17 sa di kalayuan. Bihira lang nagpapakita o binubuhay ng barkong pandigma ng Pilipinas ang kanilang automatic identification system. Pero ito ay may malaking dahilan na ipaalam sa China. Nakatuwang ng Philippine Coast Guard ang Philippine Navy sa pagprotekta ng ating soberanya at mga teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ay isang pagpapakita din ng hukbong dagat ng Pilipinas sa atin na hindi tayo papayag na maagaw ng China. Ang mga yamang dapat ay para lamang sa mga Pilipino. Ito ang dahilan kung bakit maging si Department of National Defense Secretary Theodore Jr. ay ipinaliwanag kung bakit ang West Philippine Sea ay mahalaga at hindi dapat maagaw ng China sa Pilipinas. Be useful to explain why it is so important for the Philippines that we have our exclusive economic zones, our territorial sea. Other people say, hey, it's just a portion of sea. Why fight over it? The Philippines right now has a growing population. Resources are limited. We are a net energy importing country. The sustainability, not only now, but more importantly, of future generations of Filipinos, will rely heavily on the amount of resources we can get within
the territory or the areas we have rights over that has been granted to us by international law. So for us, And you're talking about fisheries and energy and fisheries, Right. energy, habitable areas Right. being supported by the area. and of course, strong manufacturing economy in the trade. Philippines and agricultural economy. Trade Right. routes. Right. Being an archipelago, the Philippines, just like a lot of countries, rely on freedom of navigation and interconnections with other countries, both on the Pacific side and on the South China Sea side. So for us, given the fact that we have a growing population, smaller land base for resources, the exclusive economic zone and other areas is an existential necessity for future generations of Filipinos. So if we compromise with China now, we are robbing the future generations of Filipinos of what is rightfully for them to rely on for their survival in a more volatile world. The important thing with the United States is not merely the strengthening of the bilateral relationship, but the creation of new multilateral ones. We have a trilateral partnership now with Japan, the Philippines, and the United States, and a squad with Australia. The Philippines has recently signed a reciprocal access agreement, like a visiting forces agreement with Japan, which will allow Japanese self-defense forces to train with U.S. and Australian forces for interoperability. And in terms of the enhanced logistic sites, the EDCA sites, Enhanced Defense Cooperation Agreement sites, these are Philippine bases, mind you. These are not U.S. bases, although the U.S. will have a logistical presence there. The President has been a voice in ASEAN, in the Indo-Pacific, for upholding of international law and opposing any attempt by China to distort this narrative. China approaches the problem as a hold the ball strategy, where a negotiation is just a tactic in order to weaken the opposite side of the table, aka the Philippines, and hoping that it can generate a more favorable political climate to advance. Right. Yet they will not stop their illegal advance. Right. Laban Pinas.